Yan. Okay na ba? Ano ba? Buksan mo rin. Hello po. Luto tayo ng ulam. Magbabawang ka? Hindi. Oh, nakatalis pa lang. Atras na. Sali ka lang maglato. Hindi mo kabait ka na ito na. Okay, sali ko. My viewers, hello. Luto tayo ng ulam. Pananghalian. Kita ako. Tinula. Ulam natin. Yung malambay mo dyan. Hindi na nag-ano. Wala na yung dahon yung malambay natin. Wala na, nabahaan eh. Oh. Paano din? Hindi ba maliwanag na? Konting mantika lang. Ba't wala lang mga pampulas dito? Oo. Pinulang nokma. Namay sayote. Practice tayo magluto. Hindi ka man magluto. Practice lang po. Sabay-sabay. Dami lang nilagay mo na ano.
Gusto ko sana patis. Kaso ayaw mo lang patis. Kinalangkot siya. Sa patis. Masarap ang patis pero nakakaano daw yun. Nakakaano ba? Comment po kayo. Nakakakos daw ng ano. No? Yung bago may sakit na. Opo. Laging nati-trigger lumala. May sakit na pag nangyayari. Sumalaman. Nanonood tayo ng mga diba pag 7 viewers. diba pag Shout out po sa inyo. diba pag may suga Oh. bawal kang magano Mahal. ng mga lansa. Oh. Yung diba yung patis galing yan sa ano. Galing pa. Konting mantika lang kasi natama naman yung ano. Buwan natin yung exhaust. Kasi masarap sana may ano tayo tanglad. Exhaust. Pwede na bang kunan yung tanglad? Hindi pa. Pwede na. Kuhan ka tanglad. Kaso bali, baka matay. Hindi pa. Ganda pa naman. Huwag na mo lang kuhanan. Nung nakaraan na ano ko, nagigilty ako. May humihingi kasi. Oh, Hindi ko nabigyan kasi nga kakatanim lang kasi. sino mingi? Hanggang saan. Basta huwag mo na yan kukuha eh. Baka pag alis natin. Pinaano eh, kinausap ko naman ng ano. Bago lang yun, mga matay. Nang ano din ako ng pasensya. Kasi ano daw, nakita niya daw yung tanglad kasi magluluto daw siya ng ano, ginataang kalabasa. Sabi mo, di pa, ako nga, di pa gumagamit. Sabi ko naman, ano, pasensya muna kasi kakatanim lang, baka mamatay. Matay yan, ganda pa naman. Naiya ko Get niya. viewers, hello. Yung dalawang tanim ko pa nakasunod. Hindi naman nabuhay. Bumaha kasi. Ganda pa naman ng nakaba. Ano. Hindi lang pwede. Di ba Wala pang ano, wala pang laman. Ano ba yung pinakang puno eh? Padamihin muna. 11 viewers, hello. Hello ka sa kanila mo. Lupo. Comment po tayo. Napurto yung ano. Ay, kagabi pala, pasensya na sa mga viewers kagabi na pumasok. Lubat. Lubat Bigla hindi namin namalayan yung cellphone. Nasa isip ko na yun na ita-charge yun eh. Bago ako Yun. magluto ng ano. Gusto ko sa tinola, ano, may kalamansi. Sa kalamansi, ano to? Gusto mo? Sige na. Ano? Sige lang. Lagyan tayo ng kalamansi. Ayoko ng kape. Pwede naman kasi walang kalamansi. Pero mas trip ko yung ano, matutunan talaga. Pag tinola, may kalamansi gusto. Alam mo yung tinola pag ano na. Pag may tira kang tinola. Bango? Pag may tira akong tinola, nilalagyan ko ng miso. Pwede ba yun? Ang mahirap mo, kung magtinola ka, lagyan mo ng tuyo. Tapos nung nakaraan, di ba, may tira tayong adobo. Oo. Yung niluto ko. Oo. Ay, niluto mo. Nung Tapos, umuwi ako. tapos tanghali, di ba madami, di ba natira kagad nung gabi. Yung pananghalian, bumili ako ng pechay doon. Tapos, Yung sabaw na ng konti. Inano, tapos ginisa ko yung pechay. Tapos, Maki Gonzales, hello. hello po, Maki. Luto mo na ako ng ano. Tapos- Nakahalian namin. Tapos yun yung ano, Yun. yung pechay, inano ko. Yun. Ginisa ko doon. Nilagyan ko konting sabaw. Tapos yun, inaano ko yung chicken ulit. Yung nakatipid na tayo. Yung tipid na hindi naman yung... Gulat! Gulat ako. Bili ka Kaya na si lang. Joshi. Bili ka ng yelo na. Datay. Ay, yung ano. Hi ka sa kanila na. Yung... Hi.
Yung rip, patayin mo na. Kasi tinanggal ko na yung laman mo. Lulutuin ko mamaya yun. Tawag mo Ay, si kaso Joshua. tutulong ata ako dyan sa ano. Tutulong ka ba? Yan sa last night. Kailangan makita rin ako dyan. Kasi pagtatay na sila eh. Baka magdamag tayo mamaya. Tulong tayo magluto. Mag-anak din nila yan. Kamag-anak mo na rin yun. Kaya nga. Parang ikaw pa ngayon nakatira dito eh. Mas madami ka pang kakilala dito sa akin. Yun talaga. Basta marunong mag-isama. Noong unang gabi nga pagpunta ko eh. Ako kakauwi ko lang. Nag-abot ka. Nag-abot ka. Na? Nag-abot ka ng tulong. Oo, nagbigay ako. Ha? Oo, bili ka ng yelo. Andun sa table na anak, may ano Hindi may doon. kera dyan. Hindi pa na dumaan na. Para malapit. Diyan lang sa ano. Sa Team tabi. viewers, hello. Hello sa'yo. Comment po tayo. Isa Lang lang na. na. 5 pesos yung 5 pesos lang. Wala nang 5 pesos yan. Yung 10 lang. Ganun mo. Ito mayroon ba ito? Yan, lumabas na yung mantika. Pasok pa ba? Harana. Marahil ikaw ay nagtataka. Ay, yung sangkalan para dun sa kanila kanuli. Ano? Ginamit ng piyesta. Ay, hindi mo pa na. Yung dalawa nating sangkalan na malaki. Ganito nila. Paala ng mga mamaya. Niliitan ko lang yung sayote kasi medyo ano na. Ulo na. Ganda ko sa pagkanta at magsisintunado sa kaba. Hey! Meron pang galang mga rusa. Suot naman mawong nakupas. Hindi, magluluto sana ako ng ano, double kasi wala akong nakita eh. Kakaano Wala lang pa nila. ako dun eh. Wala kang makukuha doon. Food trip lang nila. Ang araw. Sarap yun, yung ano, nyug-nyugan. Lubi-lubi tawagin sa amin. Sa ibang lugar, hindi yung kinakain. Lason daw. Pumunta ko dun sa ano, naghanap-hanap ako ng ano. Gugulayin. Gulay sana ulam natin. Kahit yung ano, alam mo yung ano, sa kanila. Balingoy din ba sa kanila? Bali mo yun ah. Kamoting kahoy na dahon. Inuulam po yan dito. Alam na yun. Alam nila. Yung ano, Sa sine, nagkandara pa sa pagkanta. Sisindunado sa kaba. Yung langit ng bituin, ilamig ka ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awiting kong ito. Dante Apin. Good afternoon. Brianna. Hello po. Sana'y maibigan ko. Pusang mo. Sa muling arana. Ang pinapalabas ko lang yung mantika ng manok. pinapalabas kasi mamaya kukulin mo. Gusto ko yung ano. Isang kutsa natin yung yung sayote. Wait lang. Punong langit ng ngipin, ilang ka ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw. Ibig at na, ibig ko ito. Sana'y maibigan mo. Dito ko na tumitingin ng ano, comment filter. Kasi yung ginagamit kong panglagay, ano,
sa naglolo ko. Sa isang muting parana. Tell viewers, hello. Para sa'yo. Bakit parang parang ang mga bakit? Ang bibig. Hindi ko naman. Ko'y nababaliw. Wala na palang mga sangkap dito, ma. Baliw. May mga ano ko dito, sangkap kasi pag nagluluto ako. Gusto ko, ano, may mga sangkap agad, curry powder. Kung nag-chicken curry ko. Mamasitas, kalderita. Matira ka naman na dito. Pagkutaw, may nagtatawag sa akin. Edit. Ah! Oo! Ano, tama na? Ah, loading. Walang signal. Brown out na ako. Pasensya na, baka nawawala yung signal natin. Ha? Napalagay din na lang talaga. Loading ba? Mamaya mag-ano tayo? Mag-live tayo mamaya. Ano ka? Ano ka sa kanila? Mag... Sige, sa kanila. Sabi mo sa kanila, mag-live tayo mamaya. Pwede ka kanila. Nobody can mo. It's easy. Alam mo ba yun? I don't like nothing. Dami. Daming gulay. Wala na rin palang ano dito. Nak, yung chicken. Nagkakalderita ako. Nak. Bitsin. Laki. Pansisig ko. Ito 11 na. yung mga recipe ko pag nagsisisig ako. Sisling. Sisig. Parang gusto magsisig tuloy. Sisig. May isisisig ba tayo? Bili tayo ng limpok. Anong araw ba ngayon? Martis ata ano eh. Ha? Martis. Martes? Oo. May ano pa ba tayo? Ma? Hmm? Ay, dito kayo pala ikot-ikot. Mainit sa labas. Sorry po, nakagtatugi ang aking ulo. Ay, sorry po. Hindi mo ano. Look at the sky. Gumagana pa ba ito? Blender? Sa pagbalik natin yung naman na siguro. Subukan mo kasi matagal ng stock yun. Isang taon nung hindi nagagamit yan. Mga hindi na gumagana. Nagamit pa yan. Kailan? Yung si ano, mami sa Wala nang tao din. bawal. May tubig bang deliver dyan? Ang dami.
Ay, nakapagpinding tayo ng mineral. Bakit? Hindi ka nag-mineral? Bakit? Ha? Kasi masakit yung tiyan ko. Ang selan pa naman ng kanya. Mas maselan pa yun sa ano. Eh, siguro parati masakit yung tiyan niya. Kaya nga. Oo. Ano, Marciana? Nigira. Hello po. Hello po, Madam Marciana. Tinola. Masarap na tinola. Kusmi. Hello po. 12 viewers, hello. Abangan niyo po yung ano, yung upload ko mamaya, may inedit ako. Kaso kaka-upload ko lang kasi. Kaya nag-live muna ako. Kasi maglalag pa naman. Oh, wala muna live yung ano natin. Mga, Kayang gabi, para kwentuhan ulit, katulad kagabi. magano ko? Hindi mo makapag-live. Tutulong ako doon magluto siguro. Magdamag yun. Kasi kailangan tayo doon. Ba't di ako magbablog doon? Kasi siyempre ano rin natin, for respeto natin sa may ano, may lamay. Parang ang bilis lang yun, namin ko. Kailan kayo punta sa PGH? Basta sa ano po, sa Atris, yung Susubukan namin. try lang kung makaalis kami sa Atris. Di pa Kasi po sure. yung hinihintay kasi namin yung ano, yung pinakang exam ng anak ko. Di pa po kasi sila nagpo-fourth grading. Oo. Malapit daw sila sa PGH. Sabi. Saan sa PGs nila? Pero ang pinakang ano natin sa PGH, Agis, no? Hindi pupunta tayo, alimbawa, pagdating natin, mga siguro pahinga ka lang ng mga isang araw. Kinabukasan, punta tayo doon para makapag-donate na. Kaya yun, pasensya na po sa lahat. Baka maghanap kayo sa upload nila. O upload ko, nawala ako dun sa Pagay Paradig. Ayun, ano, nagpapahinga na ako. Kasi yun, ano tayo ng dugo. Tapos mag-ano din kasi ng gamit din. Kasi yung mga dadalhin namin. Gusto din kasi natin. Dito pa kami sa likod ng ano? Philippine Women's University. Oo. Hindi pa. Alam mo ba yun? Pamilyar ko sa'yo. Baka na ano ko nilang pasok. Nor cubes, ma. May chicken pa dyan. Nor cubes. Ito ka naman, sinugasan mo na. Para maiba naman yung panlasa natin. Ang ganda na ng kalan na natin mo. Ito, Ang ganda ko sa anak natin eh. binata pa ako nito. Itong, ano na to? Yan. Vintage na. Binata pa ako nito kasi ito yung gamit ko dun sa Maynila. Noong nangungupahan ako. Tapos, ano, bumili ko pati yung tangke. Iinuwi na lang natin yan. Galing yan dun sa Maynila. Papalit-palit lang. Mas tipid kasi kaysa dun sa ano, super ka lang. Pray lang po. Salamat po. Lagi naman po kami nag-pray talaga. Salamat sa mga nag-pray. Update na lang tayo din. Ilan yung kalamansi dito, ma? Yung lahat yun eh. Kunti na lang yan. Bumili ako ng ano. Medyo mahal pala yung kalamansi ngayon. Ugasan mo nga. Ito na. Soyo. 12 viewers, hello. Bibi! Bibi, maligo ka muna kaya? Para Naglaro na yan. masarap kumain. Mga naglaro kasi. Kahapon, di ka naligo eh. Naligo yan. Nag-school. Kahapon? Oo, nag-school. Sabi mo wala. Nag-school sila kahapon. Sabi mo wala. Nag-school sila.
Umaga wala. Hapon. Yung hapon meron. Bili. Na. Murang gusto. Bebe. Hindi ko na mabasa. Na. Ito mamaya ibigin mo. Lagi akong nanonood ng vlog mo. Hindi naman nagagamit. Hindi nakakain na yun. Opo, salamat po. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Panonood ng mga vlog namin. Ayun, kapok na. Subscriber mo ako, sabi ni host. Maraming salamat po. Shoutout po sa inyo dyan. Dyan sa Maynila. So sa inyong buong family, shoutout po sa inyo. Ano po ulam natin? Mga nanonood dyan. Isa lang. Isang pigs lang. Isa lang. Ito na yung mga gamit ko. Yung helmet, dinala ko na. Yung buta. Ito na. La, la, la. Sinigang na boneless na bangus. Uy, sarap nun. Sinigang. Yan ang mga berang matikman dito sa Bicol yung boneless na bangus kasi walang nagbo-boneless dito. Pero marunong ako niyan. Yung mag-boneless. Agad pa ako, di ko naliligo. Marunong mag-boneless basta may gamit. Kasi dati ko dati rin ako nagtrabaho sa palengke. Diyan sa Las Piñas. Diyan sa may, sa may Moonwalk Annex. Ka dyan. At tinda ng isda. Ito na nanonood ako. Wow, boneless bangus. Sakit. Tapos, pa nga, di ko na natitikman yung yung nun. Yung binubulis din siya. Tapos binabalik yung bangus na ano pangalan yun? Ay, bibili mo ba dyan? Rock. Comment tayo. Pwede kayo Don't understand. Kapit mo ko umahigpit. Ikaw nabito. Kahit sa'yo. Ikaw lang talaga. Lahat ng mga iba.
hirapan, hirapan na ako. Inuuto mo lang. Oh! Ano yan? Ano yan? Oh. Oh. Ano yan? Itong puso ko, ano naman ang iyong mukha, sa harapan ko pa ginawa. Iyagap mo, hakan mo siya. Sabi na gusto mo, tinatawa ka mo lang kapag kailangan. Sabi mo, hindi ka. Asan na ba yung dito? Ma? Mi? Asan yung ano? Saan mo lagay yung hilo? Tayo nga. Oh. Hugasan mo to. Tignan mo rin guys. Kumukulo na. Pakita natin yung ating nilulutong tinola. Sarap. Lapit-lapit mo kaya? Para ano? Ayan na. Ayan na. Asan yung tasa? Naglalagay din po ba kayo ng ano? Ng kalamansi sa tinola? Kasi kung hindi, pwede nyo itry yung tinola na may kalamansi. Masarap siya. Hindi naman kadamihan yung kalamansi. Yung Sakto lang. yung sakto lang. Yung maglasa lang siya. Ito lalagay ko ano lang. 6 na piraso na kalamansi. Pero napakasarap niyan. Dami mga luto na ano. Na yung iba nga di pa natatry ng iba eh. Pero ako yung ano nga yung munggo, masarap din yung igata. Kumbaga ganun pa rin yung proseso ng munggo na may igata. Igigisa muna. Tapos pag nagisa na may lasa na, lalagyan mo siya ng ano, pure na gata. Napakasarap. Dati nagluto ako niya ginataan na munggo. Tawa-tawa yung asawa ko sa akin. Kasi ngayon lang daw, nung ano lang daw niya man. Tapos ubos, pinagpalaman niya tinapay. Yung munggo baga na ano, niluto ko na ginataan. Ikaw pa rin pala aking mamahalin. Ikaw pa rin pala ang ibigin. Hindi ko nakalain nang pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin pala.
ang mamahalin. Malambot na. Yung ano, kayo. Mula Anong ngayon. oras na ba? 12 12 na. na. Tayo na. Kumain din naman kasi tayo. Late naman tayo mag-isip. Ka sinulit ko rin yung tulog ngayon. Kumain muna tayo bago nagligpit. Oo. Kailangan natin ipahinga rin yung ating isipan. Kailangan natin malambot na yung sayote. Mamaya natin lagyan ng kalamansi. Kasi matigas pa yung sayote. Bakit kaya ang buhay natin may hirap? Bigo, tagumpay, di maisip, di kung anong kapalaran na sa akin ay naghihintay. O bakit kaya Hindi pa rin malambot. di pa rin malambot? Wala na kasi dito mga pampuno sa kamay. Ito. Nagulti ata yun. Pagbalik natin, Seven viewers low. madaming mga walang gamit sa tapon ko yun. Ang ganda kasi ng ulo dyan. Yung iba kasi hindi naman gamit natin, kaya mahirap mag-decide na ilabas. Ayun, yung plywood pang sarado kasi natin pag may Yun. bagyo eh. Sir Eddie Boy Vlog. Amo, kain pa rin Jason. Hindi, Eddie Boy Vlog. Ulam natin. Pichay with kamatis. Sarap nun. Sarap niyan. Pichay with kamatis. Ako tinula. Request nila. Tinola kaso Gulay sana yung trip ko kaso. Tinula raw sabi nila. Di ano kasi, late na. Pag magugulay kasi kailangan mahaba ang oras. Tapos may lulutuin ako dito. Ano to? Karne. Stock ko dyan sa rep. Nagayat na yan, Hindi na-slice pa na yan. yan. Siguro mamaya na lang. Karning kalabaw, frozen. Anong luto yan? Adobo na may gata. Ay, kaldereta oh. Ito ano siya? Buntot ko ng kalabaw. Sa bawan. Kaldereta. Kaldereta. Ayun oh, sayang yung powder mo. Kasi papatay na natin yung rep. Para Kaya malinis. pinagtanggal ko na para malinis yan kasi matatanggalan tayo, babaho yan. Sa kailangan i-open na yun. Para bago mas malinis dyan. Hindi natin alam kung matatagalan tayo. Kasi yung mga papel ko dyan, dalhin mo. Mga requirements ko. Dalhin mo. Kasi madami ko doon. Baka sakali tayo doon. Na? Apply ako. Bakasyon nyo na eh. Bakasyon nyo na. Abangan niyo po yung ano, graduation ko na naman. Layo pa? Yeah, abangan. Kasi
Yun, pinagsasabay natin yung pagbablog at saka ano, alis. Si basta. Di tayo nakapag ano, pag-aaral. Yun yung open ha. Kaya nag-aalis ako ngayon. Open yung set. Discard lang. Yun, lumambot na rin siya. Kaunti pa. Ram pam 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 pam. Nakinaan mo na yung ano na, maka-copyright tayo. Hinaan mo yung cellphone na. Nabagdog mo. Let's do that. May kunti pang ano. Ano, asin? Hindi. Ano kasi? Ano yung may bukas dito na ano? Wala. Ay! Ako, makipindot pa. Meron doon po ako. Baka din. Hit viewers, hello. Baka kumain ng gusto. Wala pa po sila, mga silent viewers. Kagabi naputol yung vlog ko, namatay yung cellphone eh. Nalobat, di ko na malayang lobat na pala. Ram, papapam. Akin na ma. Ayusin mo na dyan sa ano, sa lamesa, kain na tayo. Mamaya maglalaba. Pagkakain. Pero konti lang naman yung labahin natin. Bakit? Isang sana, ay dalawang sana. Ginasama mo na eh. Natanaw eh. Laba ko na ako. Makalobat na naman yung cellphone Hindi, natin. sinarge ko yan. Nurse mo ba? Ano muna tayo ngayon? Mga macho labandero. Maganda sana ng kwentuhan kagabi. Macho labandero. Kahit ako lang maglaba, konti lang naman. Sigurado ka? Sige, kunin ko mamaya yung ano, pag punta akong nabuwas siguro. Ano na din? Yung ano ha, yung papagiling na kakao. Ano pa ba yun? Yung gagaming tabliya. Wala naman ata dyan sa Nuwan. Hindi ko mo, maganda nga kung mayroon dyan sa Nuwan lang para malapit lang. Tanungin natin. Ma, walang sili. Ha? Sili pala. Ano? Wala. Wala. Yung tansili. Ayun, pwede na. Meron mo sa gamit ha? Sinuwi na dyan. At kain na tayo. Kain po tayo. Kain lang pala. Walang tayo. Pero pwede naman maging tayo. Di ba ma? Kain tayo. Walang tayo. Meron tayo. Tayo lang. Magano? Yummy. Sarap. Eh sabi nga, wala naman daw magsasabi na hindi masarap pag sa vlog. Pero masarap talaga yung kahit tikman. Masarap kasi yung
Bibihira lang yung ano, marunong magluto. Pag viewers, hello. Lagayan nito, ma. Sali-salin ko. Ito? Inugasan mo na to? Are you sure? Araw-araw makapiling ka sa habang buhay. Huwag ka nang umalis, huwag ka nang lumayo. Nandito ka lang sa aking gabi. Nung Marling Kabangangan sa kapatid ni Canary. Hello, te. Shout out po. Shout out sa inyo dyan sa Bulacan. Nang dumating ka. Bulacan. Oo, kapatid ni Canary. Nag-practice magluto. Pinola. Nang dumating ka sa buhay ko. Parang kulang yung sa... Binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng ngiti at ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi kita iiwan. Bakit wala ka pa? Kasama ka ay parang nag-isa. Kunin mo na. Pangakong magmamahal. Hey! Alis ka rin pala. Tigtag-tag-tag. Babalik ka ba? Para di na maghintay. Sabihin mo na nayaw ka na, para lang malaman ko. Kita. Doon mo kasi, ma, Kita para ano tayo dito, lang. Tingin niya na lang. Kayo kong walang himig. Hindi naman ako. Kain. Kain ka. Tingnan mo na. Kutsara, dalagang kutsara. Oo. Talagay mo sa bawang. Maybe, alam mo na. Kaya naman na kayo. Halika na. Bigyan ko 2 muna. viewers low. Sili talaga yung ano. Kailangan nito. Ito, gusto mo liit? Siyempre. Say papa Sigaw kasi. ko ba'y walang tinig? Sarap. Ito ang gusto kong luto sa tinola. Yung ano, yung electric pan Joshi, eh, ano mo sa'yo? Para mauubos yung sabaw nito. Okay lang. Kasi, Kasi may sabaw. minsan mo lang ito matikman. Ang ano, Namiss mo siguro yung luto ko. Nak. Namiss mo rin luto ko, nak. Hmm? Walang tubig? Sige. kita ba? Kita? Joshi, doon ka kumain. Katabi natin hili doon. Hindi. Kali ka. Sato ko na. Nag-iiwag ito na. Ano. Joshi, doon na kay ate hili. Tabi doon. Gino. Para kay tata.
Asan yung tubig? Tindahan sa loob. Bukas na doon. Tapos yun. Sarado yun eh. Pinuksan ko ay. Dito pa. Oo, wait lang. Nagapunta siya. Paano na makakalabas? Labas ka naman. Wala tayong tubig. Hello po. Sir Rolando, Victorero. Hello po. Kain po. Kain na. Wait lang. Ay, Joshi, usap ko si Joshi dito. Bawal pala. Dito na, diyan ka lang. Bawal kita pala ang baby. Na. Saan yung ano? Saan yung plato mo? Nakapaplato. Oops. Ano yun? Kundi talaga yung sabaw. 5 viewers, hello po. May comment mo. Si Sir Rolando yan. Sir Rolando. Kain ko. Pero Rolando, hello paring Jason at family. Yo, opo. Hello din po sa buong family nyo. Family banding muna. Ano kayong sili talaga? Sili yung kailangan dyan. Para hindi tayo makakakain ng ano. Anong kanin? Huwag mong tutukan ng gusto yung electric fan. Masabaw, mabilis ano, bahaw na kaagad eh. Pangit kumain pag yan oh. Hindi mainit yung sabaw. Kusog. Dito oh. Kusog. Bakit? Electric pan niya, papakonti. May nila ni Josh. Bakit? Ay, nausap ka na dito. Tabi-tabi tayo. Ayoko kain. Bakit? Ano na? Hello po, 7 viewers, hello. Tabi-tabi tayo. Bibili tayo dyan na. Hindi tayo kasi. Masarap na. Ate Margie, hello po. Kain tayo. Hindi mo halili. Taon na. Taon mo. Dapat naligo muna. Na.
Para mapaparami yung kain ko. Mas maubos ang sabaw. Gas siya sabaw. Kain ka. Nagano siya nagtampo. Bawal pala yung bata sa ano. Oh. Kain po. Ito na. Nagano ka na? Ano mo lang yung baso na? Nag Ano yung baso ko? Yung sa pinaglutuan ko. Dito, wag na Ito yun. na nak. Ako na. May yelo ko dyan na. Yung pisil mama, mag-abot. Ito na ako na. Sarap kumain pag ano, kasabay mo yung pamilya mo. Naklagay mo ito ng tubig doon. Hindi ka pwede uminom ng ano. Pero nak, malamig yan ng angos ko. I-mix mo ng ano. Kung tingin mo. Yung doon bele. Saan hindi ako nakakain ng angos? Hmm. Abot yung ligat natin. Princess Diva. What's up? Kuno pi. Ano yun? Arlo. Ay, sinino yan? Arlo. Saan mo na Arlo? Nila. Napato ka na ninyo. Gusto kong i-shout out. Ah, sinino. Ito si Arlo. Hey, viewers, hello. Andal. Magin sa upat pati. Normal. Ano pa din? Wait ko. Parami yung sarap kumain pag ano. Walang nakasimangot. Yung umiyak. Huwag na sila, wala na sila. Well, Kain viewers, pa. hello. Shout out po sa inyo. Maubos ang gulay nito. Ayan mo. Lagyan mo mga sabaw mo. Ayun na ako. Kain ka lang. Para malakas ka pagdating ng ano. Opera mo. Mamayang gabi. Ano gusto mo ulam? Ayun. Kala ko gusto mo itong ano. Hmm? Itong liig. Yun lang naman, hindi pa mapakis. Yun kasi di ba dalawa? Kukunin ko sana. Ayun lang. Magagalit na naman yan. Ginawa. Ito, tigis tayo. Kasi yan. Ito, Anong ulap? Ulap. Ano yan?
Ito ako, ito yun. Ibili. Ano yan eh, si Dano. Hilong ka daw, kanila. Hello. Hello. Bakasan mo. Si Nene. Si Nene. Hmm. Nene, si Hili yung tumatawag sa'yo. Pag may tumatawag si Hili. Ganun ba? Paano yung tumatawag ko sa kanila eh? Hmm? Tumatawag. Bakit man? Spider-Man. Ba't ka tumatawag? Ano sasabihin mo? Nahanap niya yung damit niyang Spider-Man. Oh. Kahit po tayo, ano po ulam nyo? Nataplag kay Kiyoso. Ni, sabihan mo si mama, papagawa ko yung ano, atsara. Dadalhin ko dyan mamaya. Hindi siya ata sila. Sabihan mo na si mama ni. Ay dadalhin namin Maynila. Kunti lang naman to. Hindi, mamaya magtitinda ata sila. Timplahin na lang dito, tayo na lang ang gagawin. Ubos ang kanin. Hirap kumain pag dahan-dahan na ano. Ngata. Ano kang gulong? Hindi. Hindi ko naman gamot. Baka maano rin ako. Oo. Amo. Hindi ka nag-iiban eh. Hindi ka ba siya nili? Oh. Hmm? Oh. Hmm. Tingnan kasi sila na ano, yung mayor. Mamaya din punta na sa mangga. Manguha ng bunga. Barangay yun. Di ba? Kakaiba naman yung tinola na itikman natin. May kalamansi. Di masarap. Try nila, pero huwag lang masyado madami. Try nyo. Kung mga di tatry nyo may kalamansi. Dabios. Ang kulang lang nito ano? Sili. Kanin anak. Inubo ka na. Hmm. May tao? Ni.
ako. Hmm? Six viewers alone. Ano nangyari kanina doon? May bakante to. Bakit? Sasaksak ako. May i-upload pa na ako. Ako, pastor ko to. Ay ba? Oo. Ako na. Ang pogi daw ni Dodoy. Ano yung plastic towel dyan? Sa'yo na lang mo. Sa'yo naman lang dyan. Babak ko tong cellphone ko. Iniwanan nyo na ako. Teka lang. Wala na akong kasabay dito. Si Joshi. Joshi, kain ka na. Ano ako? Ha? Ano? Huwag ka na muna maglaro ah. Magpahinga ka. Tapos maligo ka. Amo, Dito ka, oh. kasi napakainit ng panahon. Maligo ka. Libre naman yung tubig dyan. Seven viewers low. Titingnan ko yung upload ko kanina. Kung kumusta. Yun, salamat. At ano, 1K views yung upload natin kaninang umaga. 4 hours. Thank you. Joshi, look at your picture. Yung picture niya sa school. Ay, wala na. O, hinawakan mo kasi. O, di ba? Wala. Ang studying. 5 viewers low. Comment po kayo. Pintuhan tayo. Nakadalawang sandok ako na kanin. Zero? Right. Ibibili, nag-uubos ng ulam. Diba? Dapat na inuubos niyo yung ulam. It's viewers low. Seven viewers low po. Wait lang! Yun ang mga pasilip ni Joshi.
lang na. Just understand. Hello. Yoshi, look at your classmates' pictures. May ganun ba na dyan na ano ma? Kailang gabi? Ano yun? Hindi mo hinapaw. Sayang. Yan yan. Ay, Sarap magpapak. Malito ka ba? Ma, ito ka ganito ka kanina. Dito ka. Zion. Kasi si Yoshi, si Zion. Ma, Ito Ito si Verona. if viewers, hello. Papapak na lang. Ano? Dami pang tira oh. Ha? Ano kami sa... Dami pang tira. Kasi nga, yung ulam natin, pag gabi, yun yung inuulam pa din. Pero, hanggat kayang ibahin ang version. Dapat yung kanin, lalamig yung kanin. Ay, yung paket pala. Papak. Kung may sili, lalong masarap. Ay, putik. Sorry. Paano bang ito ba yun? Hihingi pa. Biyakin mo. Tapos, Tanggalin mo yung mga buto. and then, Kasi bago ko ng mga puti. Tanggalin mo. Kasi yung labahan niya, nilabas. binasa mo na eh. Kaya ko yan. Balat mo. Hindi. Hindi ko alam kung effective yung ginawa ko. Pero nabati din ang sulat talaga. Sobrang lala eh. Parang naiibak na ako. Hello, 6 viewers. Yung oras sa kanila. Hmm? Yung oras sa kanila. Wala. Nak, huwag lang mag-cellphone na. Para mapahinga yung mata mo. Maglalaba kami, maligo ka na mamaya. Ay, bakit wala? Wala. Sarap yung sabaw. Napapadami ka na ng kain. Ang dami pa tayo ng ligpit. Oo. Sa tindahan na. Yeah. Yan na lang natin doon sa may lagay sa sako yung iba. Kasi yung
Tuloy ba sila? Yung lalagay dyan? Baka sa ano pa yan? Eh, ba yung kapag ano? Pagdating ba ng asawa ng ano? May-ari ng tindahan. Hmm. The viewers low. Yan. Nakaalis na tayo. Yun ito naman. Uy, yan. Ingay. Harvester. Ang ingay. Parang natutuloy yung ano. Ang hirap na ano. Ay. Nag-comment si Sir Maki. Exit muna ako. Papasok pa kasi ako sa work. Sige po, salamat po. Salamat po, Sir Maki. Thank you sa ano, panonood mo. Thank you po. Ingat po sa ano, biyahe. Ingat po sa work. Ingat sa work. Ingat po. Mamaya po akong gabi, kwentuhan ulit. Hindi ako maglalay ba? Ay, hindi ko ba mag-live? Ay, opo. Tingnan ko na lang. Kasi Aalis ka pa. matutulong ako dun sa may ano, may last night. Baka tumulang magluto. Bawal ba yun? Mag-live doon? Huwag. Pwede siguro kaso siyempre for respeto din sa ano, sa may okasyon. Huwag. Igalang natin yung patay. Hindi, I mean yung pagluluto. Ayaw. Bawal pa rin. Kaso ako yung ayaw. Ayaw ko. Respeto rin natin yun. Buti kong vlogger din sila na ano. Kakaintindihan. Parang, Hindi lahat ng bagay pwede mo videoan. Dapat maging ano rin yung tayo. ano talaga namin yung pilay ko to. Mga professional din yung galawan natin. Huwag tayo ano. Kumbaga galap-gap sa ano. Content. Dapat naman ko pa rin yung gano'n. Ha? Hindi naman pwede ako gano'n. Ano no? Hindi naman nakakakulo doon. Hindi ako mag-inom. Ako daw sa sisilingan. Alam mo? Biglang ko. Kasi baka Tata. pero okay na siya. Papa-XM ko pa yung buhok ko mamaya. Ako lang pala nagugupit ng buhok ko eh. Pwede na ba? Maglalaban na ako. Pakakain mo lang. Tatamodin na ako mamaya eh. Aantokin ako eh. Nakapag-firing na pala si ano. Si JC oh. Sino ba nakapasa? Ay, Hindi si naman. Renwen. Pinsan ko naman yung kabila. Ito, si... Pinsan ko naman to kay mama. Ginagana pa yan eh. Mag-school pa yun eh. School. Paganda pala ng bawal mo pa. Yun sana yung anak pangarap dati. Yung dalo. Kaso di tayo pinalang. Iba kasi yung iba kasi yung pupuntahan mo. Hmm. Pagpa-vlog. Ngayon. Siguro baka hindi talaga kasi totoo talaga to. Kung yun talaga yung balak ko nun eh. Yung makapasok ako sa ganyan. Yung plano ko. Ayaw ko mag-asawa. Kasi gusto din tayo nakapasok. Ako gusto ko nga din magsundalo kasi may Ayun. tanong ako, hindi daw pwede yung height.
Kasi 5 flat daw. Eh. 11 lang ako eh. Para mahirap pag sundalo ko tapos may asawa ka. Lagi kang malayo. Tsaka parang walang kwenta. Parang ano, hindi naman sa ano. Kasi di ba mag-asawa. Tapos laging malayo yun. Parang walang say-say din yung ano. Yung lagi kang malayo sa pamilya mo. Kaya plano ko talaga kung sakaling nag-ano ko yan. Hindi ka mag-asawa. Nagsiservisyo lang. Mahirap mag-isip eh. Siyempre, nasa, halimbawa may question kayo. Tapos iniisip mo pa, siyempre, hindi mawasan ng mag-asawa na nag-aaway. Wala, sa hulog din ano. Bakit kayo mag-aaway? Nakapremiere pa yan. Premiere. Okay. Alamig. Bakit nga kayo mag-aaway kasi? Yung halimbawa, baga na. Halimbawa. Baka may mga kulit naman na hindi natin nababasa. Pwede na siguro ilang oras na ba? 1 hour na lang tayo nakaalam. Oo. Ilan tayo? Sa ano? 11:20, ay sa ano? 5 minutes pa. Ay, 3 minutes na lang. Pwede na tayo mag-end. Parang may naka-premiere, parang si Pulay. Mga premiere. Tingnan nga natin. Kung naka-premiere si Pula. Hindi yan. Yung nakaraan pa yan. Hindi. Ano ba yung... I-click mo. Naka-live siya. Bakit late ang notification sa'yo? Ewan ko. 7 viewers, hello. Yun nga. Naka-premiere pa. Naka-premiere si ano, si Alamig Striker, si Pula, si Otol. Na-attend na muna tayo. At kung gusto niyo pumasok sa premiere, Pasok po kayo niya, sa premiere niya. pasok na lang po kayo doon. At papahinga muna ako, tapos maglalaba kasi kami. Bye-bye po. Kasi ano tayo ngayon? Matso, Labandero. Babush, end mo naman. Bye-bye po. Pasok po kayo sa ano? Sa premiere ni Awali. Bye-bye! I love you! Saan Sa mga silent viewers, lahat. Bye-bye po. Ingat Pumasok. po kayo. Ingat po kayo. Bye-bye po. Bye-bye!